Hello mga kadayot! Welcome back to my channel. So ito mga kadayot, i-share ko sa inyo ngayon yung nutrition month ng anak ko. Ito yung ginawa ko, oh. Yan, mga gulay-gulay, okra, lahat ng gulay, ayan. Oh, yan ang magiging para niyang pangbaba niya. May carrots pa, oh. Pwedeng-pwede nang gulayin yung anak ko. Ayan, mga sitaw. Ito naman yung para niyang tungkod. Yan. Makikita nyo mamaya. Papakita ko sa inyo pag nakabis na siya. Nakapagsuot na siya ng costume niya. Yan. At sobrang saya ko dito kasi nag-ano yung anak ko na number 1 siya sa first place siya sa costume. Ayan. Malunggay. Ayan, ninakot niya na lahat ng gulay. Kulang na lang gata para gataan yung anak ko. Ayan. Yan. Ito, bulaklak to ng ng puso ng saging na may carrot sa baba. Tinahi ko lang yan. Tapos, ito naman, tinulungan ako ng kapatid ko nito kasi alam niyo naman, tamad akong gumawa ng mga costume na yan. So, tinulungan ako ng kapatid. At ito na mga kaadayot, yung nakasuot na ng costume yung anak ko. Tingnan nyo, ang pogi-pogi ng anak ko, di ba? Ayan, kompleto na ang kanyang costume. Thank you, Tita Bina! Balik siyon si Colleen. Magabat na ni. Cute si Bibi. Pugi unsinso. Thanks God at nanalo ng first place ang anak ko sa costume ng nutrition month. Ayan, nandun yung picture niya. Ito yung, ayan, proud mama ako dyan, guys. At ayan, kasama yung principal nila at iski chairman. Thank you din sa kanilang papiding program after ng yung mga teachers. Ayan, yung anak ko. Yan yung mga sumali ng mga classmate niya, mga simula grade 1 to 6. Ayan, siya yung nag-first place sa costume sa mga lalaki. Ayan. Thank you, teachers. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood mga kaadayot. Hanggang sa muli, God bless everyone. Ingat po kayong lahat. Mama, bye!